So, ata diyan ito dakuling. Iya. Oh. Thank you. What's up guys? For today's video, pupunta kami sa Bugay. Mag-CCI ng pwedeng pagpunan ng alimango, mga kanter. Kasama ko si Kanter Francis, Kanter Arnold, Kanter Kulot, mga kanter. Stay tuned kayo dyan at pupunta kami doon. Bye bye. Kasta sa tipagkuhan tira sa lang. Hindi. Nakander. Kander, kati may baga. Layo mga kanter. Grabe, nakakapagod. Mangrove mo. Natakil kayo? Ewan ka doon, buli tayo bili. Bra, pare. Aday pa na. So, metetitos tayo amin. May video tayo lahat na. Magbalas kayo lang ka na wala isa, tasudan ko ka naman naman isa. Ato itong? Ne? Nabasa. Nabunog sa awa eh. Dapat na barong madigos. Ne? Ang talagang isang dapat sumukha ito. Bagay sa lukay, hindi ko dalom na. Bakit kung naman bagkatan nga? Katabangis na. Pero sa tilapia. Kaya na padura dyan, sayang. Hindi mo pabaramtan no? Uy! Dalam! Dabutin eh! Nih! Apa yang kita abutin nih? Nagunog-mo nih. Lagto. Ya. Bas. Dami. Alada kasla taot taso. Direw ka pa niyan no. Oh. Pero milipit ah. Yung boy. Ay, danagyan na. Sus. Positive. Narilating contest lalo na kasango.
May gamin kamul anay. May padasag. Wala siga, yung maminsan. May pa daw natin, no? Padan, December pala yung pinagkuha niya. Garbes. Ay. Mga 23 dos ya. Ay, mabalin ako o may video ay manag-harvest. Unang balik. Mabalin ka na dali. Lamag tulatakin ko niya. Hindi harvest. Pare update na to. Tunog harvest kami kano, nog harvest kami. Kadyo to timayat. Kamal ka na ko. Oy, napindas aja si Jay. Mabakkat ang gusto. Nagkat ba nung? Daytoy. Nagkat ba nung kamal. Steam mo animal. Kasi job mo lang. Siya kamu lang ah. Bato ka. Rasan sama, tak dang si kamu lang. Sa rasang Christine tiga inyo. Kulot. Basit. Sana yun ito dire. Pasarakan tayo talaga na. Tingol na padalas nagkalkali ako sa. Ito ni, kanan ka pa nagkali na ko. Gado malamay. Nagado malamay. Ito ni. Ay na. Basit. Uy. Good size. Basit. Ay basit alam ko. Hindi alam nyo, dadakol. Alam mo ka sarap sa kilo. Sarap sa una daw, kung wala ng kilo na naman. Hindi, tanong. Madikan to pare. Na? Madino ka. Para doon ka? Paibit na. Mabati mo Ipit na naman yan ito tam. Ganun man dire, alam. Lahat ay maraging thumbnail na. La. Kasi nga tama na ko na to. Taipid na. Marami ka tumbo. Dito kay Mesa. Ata diyan mi to dakkeling. Lakan dira. Lakan dira. Nabutan tan. Yan. Atati kuya. Gilala. May ko man mapantar na to. Itong December mo mapantar na to. Adono ka? Pero kalap kami. Kalap kami ka dito. Hindi ko hindi kami nga nagkalap kami di Kasi katangkan nyo yun. 50 kilos na malagang. Gadong. Tong, kasanad tong. Gibi ka mo. Atati nalayin ko sana. Umugod ka. Naglalao. Ha? Pulang atang-atang. Ay nalasag. Taan. Lo mo. Lo mo? Hindi tagalog na lo mo. Ha? Para siyang foam, cotton mga kandero. Naglupos niya. Ito yung ano, Kakapatayin natin sa Sabado. fish pan ng mga mother. Kaibigan ko. Dito tayo mga sa Bugay. Sinisiyahin natin to kung magandang pagkapan ng alimango. Positive naman, meron na dalawa.
Nasipit nga si ano, Hunter Francis. Sakit. Lumo siya oh. Bantay ni Joey ni Binong. Hindi Paul. Stay lang. Ano mo? Ni? Damit ko. Magbaga damit ko. Oo. Kasano magna ating atak di mo magnan ni. Kakasti na latta atin no kan. Kasi mo ni. Oh, ayan mga hunter, pauwi na kami. Tinignan lang namin kung may ano, may alimango dito. Sa Bugay. Kaya babalik daw tayo pag harvesting mga hunter. Balik din tayo sa Sunday. Pag harvest kasi mga hunter, ano, may dito, madaming nakukuha. Yung ginawa na natin kanina na ano, na alimango, testing lang yun. Kasi doon pa nasipit si ano, Hunter Francis. Magaling. Magaling daw siya umulay. Ito, dito pala sa Bugay mga hunter, ito yung ano tinatawag na crab capital of the north. So marami talagang ano dito, alimango mga hunter. Marami ring bangus. Fish pond ang mga to, fish pond. Puno. Medyo may kanto ala. Medyo ay ano ni takli katakkalan. Ay mo. May ipin. Paipi mo tagong mo ah. Ay po. Oo. Tay. Oh, natay ko. Danagyan na amin yun. Pera. Wala si ni Dugon. Natay samok pa iso. Nyate para ano daday ito? Patining pataktulan daw. Danagyan na amin oh. Ha? Danagyan na. Dito 3M. Glawa mo ito, hindi pa ilugay. Mas, wala ko daw. Pero ako na pilap, check it out. Parang lang ako na. Kadono kanya. Ganda ng view dito mga hunter oh. Ang daming alimango dito. Mga bakawan na, bakawan. Diyan eh, naalan na tayo eh. Data lang. Okay. Adyo mo na muna taon na to. Pakita sa baba na. Palikod. Likod ka no. Palagaan ka. Ni. Lala.